Hindi madali para sa isang single mother na si Roylene ang buhay ng kanyang 4 na anak, lalo pat lahat ng ito ay nag-aaral na sa elementarya. Hirap daw siyang pagkasyahin ang kinikita sa pagiging agent ng isang telecommunication company. Kaya si Roylene, maagang nagtungo sa Macario Idea Development Center ng Mangaldan kahapon, February 26. Kanyang pakay maghanap ng karagdagang trabaho. Hirap magpalaki ng 4 na mga na bata. Tapos lahat sila nag-aaral pa. Ang hirap suportahan ng mga pangangailangan nila sa school, baon araw-araw, mga pagkain araw-araw. Mahirap hanapin yun lalo't hindi naman masyadong nagsosupport yung tatay nila. Isa lamang si Roylene sa higit 50 job seekers na nag-apply sa ginanap na job fair ng bayan, katuwang ang Public Employment Service Office Mangaldan at Department of Migrant Workers. 9 na local companies at isang overseas company ang kanilang pinagpipili ang applyan. May mga technical jobs, may mga blue collar, merong sa office, merong mga skilled worker, meron tayong 3 na under BPO company, at meron tayong mga pang-DH. Bukod sa mga taga-Mangaldan, binuksan din ang job fair sa mga taga-Karatig Bayan. Actually, kasama yan sa service ng peso. So, hindi natin nililimitahan ang ating pagbibigay ng serbisyo. Bagaman, siyempre, priority natin yung mga taga-Mangaldan. Pero kung merong mga pupunta dito from other municipality, mandato natin na magbigay ng employment facilitation sa lahat. Hindi naman nabigo ang mga ito lalo pat 34 ang hired on the spot. Ayon sa ahensya, hindi lamang dito nagtatapos ang pagbibigay nila ng oportunidad para sa mga kababayan dahil asahan pa raw ang mga susunod pang job fairs. Jean Evangelista, RNG News.